Ganda na umaga! Ano naman masarap dito sa pagdaan dito? Napakahamog mga kabrako. 445.25 pesos, grabe. Sira-sira na talaga tong area na to mga kabrako. Puro masahe. Ganun pa rin, may mga tapal-tapal ng konti pero ganun pa rin. Quality! Oo, natapalan na nga. Ayan. Pwede naman palang tapalan eh. Puro tapal mga kabarako. Kahit sabihin nila nag-aayos sila, hindi ka pwede magkumpiyansa. So ganun pa rin mga kabarako dito sa may Tagbakin na Timonan, Quezon. Ayan o, 95.35, 95.95. Grabe talaga. Sa unahan, dalawang lane na 97, 99 na rito sa Gumaka ang Petron. Buhangin na lang mga sir! Ang lalalim mga kabarako. Ito nyo yun Paano mo tatapalan yan Dito literal na hagdan-hagdan talaga Tamang oras natin, alas 4:50 ng madaling araw. Intercom connected. Driving lights check. Low. High. Go, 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 go. Passing. Passing. Thank you Lord. Let's go. Medyo loaded tayo this morning mga kabarako. Morning. Good morning and welcome. Araw ng Lunes ngayon, March 30, 2026 mga kabarako. Welcome sa Team Barako Motovlog. Yung araw na ito, samahan nyo kami sa aming biyahe pauwi ng Bicol Region. Siyempre at the back ride kasama natin si Mrs. Barako. Hindi naman tayo nagmamadali ngayong araw dahil mahal ang gas. Chill ride lang tayo. Take off natin ulit dito sa bahay sa Morong Rizal mga kabarako. Siguro next ride naman sa Pasig tayo. Siyempre sa mga bago pa lang sa channel natin, welcome sa ating channel Team Barako Motovlog with 10,000 plus subscribers. Yan, paki-subscribe na tayo sa YouTube channel natin mga kabarako. And syempre click all notifications para updated kayo sa lahat ng mga travels, rides and vlogs natin. And syempre paki-follow na rin tayo sa Facebook with 126,000 followers and friends mga kabarako. Ayan, maraming salamat sa patuloy nyo yung pagsama sa amin. Manila East Road 458 ng madaling araw mga kabarako. Dito sa Hebron 89.50 pa yung unleaded or yung regular gasoline. Pero sa Petron tayo magkapagas, 2 bars pa naman tayo sa may Pililya. Okay, 5:02 ng madaling araw. Dito na tayo sa may Bangkal. Didiretso ulit tayo dito sa Pililya Sagbat Diversion Road. So ingat pala tayo dito sa may areang to, dito sa may Morong kasi may ginagawa dyan. Pero napakaliwanag ng early warning device Dapat ganyan sa main highway natin tsaka sa Andaya Highway. Wala kang makikita ng early warning device. Magugulat ka na lang. Nandun ka na sa kung saan. Joseph. Napakalamig na umaga mga kabarakon. Bahay na tayo ng Baras. Lagi nyo nung nakikita to. Pero sa mga bago sa channel natin, yan, welcome. Bayan ng Baras, Rizal. Tamang oras, 5:11 ng madaling araw. So dito na tayo sa may crossing ng Tanay. Meron na palang dito, traffic lights. Hindi na katulad dati. So itong kanan na to, pagka dyan tayo dumadaan sa mga sentro, ito papunta ng Sampaloc, Marilake. So una natin i-update na gas station yung dito sa may bago magpasok ng Pililya. Boundary ng Pililya kasi marami nagagas dyan. 88 ang unleaded. Tamang oras natin, 5:13. So welcome back sa Pililya Rizal mga kabarako. First gas up natin dito sa may Petron Pulo daw to, Pililya Rizal. 90.7 pesos per liter, 4.9 liters, 445.25 pesos. Grabe. Check natin yung trip meter natin. Grabe, pag nagpapagas kami dati 300 plus lang So nag-trip meter ako para malaman kung ilang kilometro matatakbo natin sa first gas up natin. Nagre-request kasi niyan kung magkano yung consumption natin. Red Horse Extra Strong. Dahil pa Ang ganda talaga dito. Ang problema dito mga kabrako, ginagawa ng subdivision yung taas. Ato puro subdivision na yung taas na yan mga kabrako. Diyan sa pinakaalanganing kurbada dito sa may Pililya Rizal, napakaalanganin. Ingat tayo sa mga overtaking dito. Yeah, let's go! Let's go! Woo! Sarap sana tumambay dito. Pero kasi simula pa lang natin Nakapansin nyo, puro tapal yung kalsada. Tinapalan nga naman talaga nila. Paboritong tambayan ng mga rider dito. Pasok tayo ng konti. Langanin tayo dyan. Alright, tuloy na tayo mga kabarako. May asa sa gitna. Stop over ng Raymond dito. Tsaka Elaville yata. Dito. May kainan din pala dyan.
Sira-sira ng kalsada dito sa pababang part na ito, kakabara ako ng mabitak. Di pa rin natatanggal pala yung truck na bumangga dito. Kawawa naman yung bahay na nabangga nila. So, ingat pala tayo dito kasi mabuhangin, no? Ganda na umaga! Doon naman masarap dito sa pagdaan dito. Maganda yung tanawin talaga. Ganitong oras, napakalamig. Yan, you know. Wow! Woo! Napakahamog mga kabrako. Grabing lamig ng umaga dito. Ayan, anihan na pala dito. First stop over natin dito sa bayan ng Mabitak. Marami-rami nang dumadaan na mga pauwi. Napakaganda talaga ng umaga dito. Lalo pag ganitong February, March. Alright, tuloy na tayo. Napahaba na naman yung tambay natin. Agoy! Kaya masyado kayo matagal sa biyahe. Puro steel plates na mga kabrako. Pami Laguna na tayo, 6:47 ng umaga. Okay, bayan ng Sinaloan, 6:50 ng umaga. Yung habog, oh. Ganda na ng sikat ng araw, grabe. Pami Laguna, 6:55 ng umaga. Medyo marami-rami tayong mga kasabayan. Yung dahilan ng maraming truck dito sa area to, makakabra ako dito sa may Pangil, Paete, yan, oh. May ginagawa kasi dito. Ano kaya yan? Kalayaan, Barrios. Wow, ano kaya yan? Dito pala ang pinakabayan ng Kalayaan sa pinakababa mga kabarako. 7:06 in the morning. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating chill na biyahe dito mga kabarako sa probinsya ng Laguna. Ingat pala tayo dito kasi two-way lang ang kalsada dito sa part na ito ng Kalayaan. Kalayaan Pump Storage Power Plant pala tawag dyan mga kabarako. Paboritong tambayan din dito itong area na ito. Alas 7:17 mga kabarako, welcome to Pagsanghan, Laguna. Kumustahin din natin yung Hebron dito, 88.50. So para sa mga bagong rider natin, anong nangyari sa iyo, Doggy? Putik na putik ka. Oop. Diretso lang tayo dito ha, kasi yung kanan napunta ng sentro yan. So dito tayo, diretso lang tayo para hindi tayo magkaligaw-ligaw. Paglagpas natin ng Pagsanghan, halos wala ng mga gas station. Kaya dapat bago kayo pumasok dito sa Cavite, Luisiana area, magpagas na muna kayo. Okay, 7:24 dito ulit tayo sa bayan ng Cavite. Ongoing pa lang reblocking dito. Ayan. Tama, dapat na talagang i-reblock kasi wasak-wasak na, oh. Sira-sira na talaga itong area na to mga kabarako. Pilgrim's Dream, Louisiana. Pag nakakita nyo na yan, ibig sabihin nasa bahay na tayo ng Louisiana, Laguna. Okay, pagdating dito, ingat tayo ha. You know, butas-butas dito. Yung mga pinagtanggalan yata ng kahoy yan dito sa may Louisiana. Pinagtanggalan ng poste. Nako, ingat tayo dito mga kabarako. Ayan, sa may Via Rosary. Uy, naku, slide tayo. Pag na namin ng February, wala yan. Delikado naman talaga, oh, yun, oh. Tignan natin yung mga lubak dito sa may approach ng Louisiana kung inayos na. Ganun pa rin, may mga tapal-tapal lang konti, pero ganun pa rin. Pandaanan Festival pala yan. Ganito sana kakanda yung mga daan natin, oh. Wow, napakasarap lang, oh. Napaka-smooth. So yan, 7:54 na tayo mga kabarako. Nukban, Quezon na tayo. So matik na yan pagkapasok natin ng Lukban, no? Alin agad tayo yan. Kasi ups, talagang puro masahe ang aabutin natin dito. Puro masahe. Aray! Aray mo! Kailangan talaga reblocking kagaya nito. Ayan, o, smooth na ulit. Ayan, o, ingat tayo, ingat. Sabi, tatapalan lahat. Tamang oras natin, 8:01 ng umaga. Dito tayo sa Lukban Diversion Road mga kabarako. Buti pa dito sa mga diversion ng Quezon, puno na ng mga solar. Alright, exit na tayo mga kabarako. May bagong Jollibee na dito, panibagong tambayan. Kaliwa na tayo dito. Ayan, Lukban Tayabas Road na tayo, going to Tayabas. Puro tapal talaga, makakita nyo. Okay na mga oras, alas 8:13 ng umaga. Maraming salamat po, welcome. Tayabas City na tayo. Okay, 8:18 na ng umaga. Dito na tayo, kakanan sa Tayabas Bypass Road. Makakita nyo, ayan, dami na rin solar na naka-install. 8:25 in the morning mga kabarako. So pag nadaanan natin tong tulay na ito dito sa dulo ng Tayabas Bypass Road, pupunta na tayo ng Pagbilao, Quezon mga kabarako. 94.60. Nagsanda na mga kabarako.
Grabe. Tayabas, Pagbilao Road na tayo. Okay, slow down. Intersection ahead to Bicol, Southern Tagalog. Kaliwa tayo dito going to Pagbilao Bypass. Bukas na rin pala yung Giant Gas Station dito sa may Pagbilao Bypass. Mas mura. Open na sa lahat ng malalaking sasakyan. Kaya bakbakan na yung mga truck dito. Sugod naman tayo dito sa Pagbilao Bypass Road. So ang iingatan lang natin dito yung approach ng mga tulay. So, ingat tayo kasi talagang paliit. Mula sa malaki 4 lanes going to 2 lanes. Ayan, halos sa gabi wala pang ilaw dito. Pag lumusot ka talaga, aray mo! Umaangat mga kabarako yung may tulay. Ang gitna na yan open yan kasi lalagyan nila yan ng Center Island. Yung may mga ilaw. Ayan, nagtitinda na rin dito. Ingat lang sa pag-exit kasi alam nyo na quality. So, ingat lang pag-exit natin. Syempre dahil nasa Maharlika Highway na tayo, alalay na tayo mga kabarako. Oo, natapalan na nga. Ayan, pwede naman palang tapalan eh. Kaya mapapansin nyo, puro tapal nga mga kabarako. Puro tapal. O yun ang gagawin nyo sa bundok na yan. Ano kaya yan? Puro tapal mga kabarako. Pero syempre hindi pa rin tayo nagkukumpiyansa kasi mahirap ng mga gaya kay Wally Bayola. Ito bagong asfalto yata ito. Yes. Yan, ganyan sana Ayan. Kaya naman pala eh. Ito bagong asfalto mga kabarako. Yun lang dito, pag nagpas sa tulay. Okay din, sige. Yun. Kasi ang sabi na ito, after ng Holy Week mag-i-start yung paggawa. Para magko-consultation pa daw eh. Japanese contractors daw ang i-consult. Naglalagay na sila ng mga early warning device Pagbilao Quezon, buko muna kami mga kabarako, mainit. Ito yung mga bukuhan dito. First time natin makapag-stop over dito sa may area ito. Ito mga kabarako, yung tinatawag nilang puto bao, product of Pagbilao. So 80 pesos ito. Dito lang daw ito ginagawa. Tikman na natin to. Clean fuel Pagbilao. Ito yung may mga lubak-lubak dati, ngayon tinapala na nila. Lakas na mga nag-bike na to Ito yung mga lubak dito mga kabarako. Pero kahit paano tinapalan. Pero babaw ng tapal, grabe. Ay, malog talaga. Straight ahead going to Bondok Peninsula. Sa Zigzag Road muna tayo mga kabarako. Itong dating sira-sirang kalsada dito sa Malikboy, okay na to. Old Zigzag Road na tayo mga kabarako. May ilan tayo mga kasabayan dito. Grabe yung condition ng zigzag. Butas-butas na naman yung kalsada dito mga kabarako sa zigzag. Ayan, ingat lang sa zigzag road kasi sira-sira mga kalsada. Sabi sa inyo kahit sabihin nila nag-aayos sila, hindi ka pwede magkumpiyansa. Okay, 9:54. So labas na ulit tayo ng Old Zigzag Road. Kanan tayo dito. Left and right muna tayo. Back to Caldagan na naman tayo. So pagdating natin dito sa Atimonan, Quezon, yung mga obvious na lubak, may mga tapal naman. Eksakto alas 10 mga kabarako. In fairness, medyo smooth ang takbo natin ngayon. In fairness naman, nagtapal talaga sila na nagtapal. Barangay Maligaya na yata ito. Dito sa Barangay Tagbakin. Oops. So yung kinadkad nila dito, ganun pa rin. Ano talaga yan? Quarry or minahan? Ano gagawin nila dyan? So ganun pa rin mga kabarako dito sa may Tagbakin na Timonan, Quezon. Slow down on even road surface ahead. Okay, tingnan natin dito. Pinagtatapalan nga. Pwede naman palang tapalan Pinatagal pa nila. Mula December hanggang pag-ride natin ng February, ganun pa rin Pwede naman palang tapalan Caltex Atimonan dito sa may Atimonan Port. 95.35, 95.95. Grabe talaga, 5 piso na lang, 100 na. Sarap maligaw. Makakalon yung kalsada dito sa may Erengton Atimonan mga kabarako. Pansin nyo kandan. Subukan natin. Ayan kaya ingat tayo dyan Lumalim na yung gitna ingat sa mga ginagawang tulay. Yan, nylon lang ang warning device at saka ang harang. Mga bata kami, ang alam ko lang dito sa Atimonan na yung pagka may dagat na.
Oops. Pahinga muna, pahinga pag masakit katawan. Alright, Pilar del Quezon na tayo mga kabarako. Yung Pilar del Quezon hindi masyadong pansinin, ano? Not possible, close road. Ano yun? Ayos ah. Siguro Pilar del Bypass yun. Ayos, putang takbuhan natin ah. In fairness. Oops, yan, dito lang sa may sentro. Alalay lang tayo dito kasi ganun pa rin, makaldag pa rin talaga dito. Ayan mga sagisag na isda na bayan ng Gumaca, Quezon. Yan, shoutout sa mga followers natin dyan, subscriber natin dito sa bayan ng Gumaca, Quezon. Kain muna tayo. Doon tayo sa Luluompo siguro, mga kabarako. Gumaca Sibol, tambayan natin. Kain muna tayo dito. Organic brown rice para sa mga healthy living. Ayan, may pako, bulalo. Tayo ng tao dito. Pinangat, mga lutong bahay. Gusto ko yung pinangat. Tsaka yung tuna. Magkano ang order? May single lang. Sige po. Summer na talaga mga kabarako. Ayan, oras natin alas 11:37 ng umaga. So pagbalik-pas natin dyan, muli paalala natin tong Riles ng Gumaca. Tuloy-tuloy na tayo sa ating biyahe mga kabarako. Marami namang advantage talaga yung may sarili kang sasakyan, kahit motor kasi hawak mo yung oras mo, nakaka-stop ka kung kailan mo gusto, kung saan mo gusto, kung ilang oras ka mag-i-stop. Yun naman ang advantage. Kung mag-isa ka rin lang na okay nga naman na mag-commute na lang, bus na lang, less gastos, hindi ka papagod. May point naman, pagising mo andun ka na. Inikwento ko yung pamasahe. Malulain si Mrs. Hindi pwede sa ordinary. Dating mo ng Bicol, akala mo dumaan sa digmaan. Uy, grabe oh. Kalsada natin, okay naman, mga tapal naman, pero masakit talaga sa yan oh. Masakit talaga sa katawan. Pero dahil nga wala tayong magagawa. Yung iba kasi kontento na sa ganyan. Pag kinull out mo, nagagalit, nagreklamo pa daw. So titingnan natin yung ginagawang kalsada sa sentro ng Gumaca proper. Kaya doon tayo dadaan. Di muna tayo dito mag-bypass. Kung tapos na ba yung reblocking doon sa may Gumaca town proper, doon sa may Jollibee. Oops, sentro ng Gumaca, Quezon. Ganyan pa rin yan. Mahirap na matulad kay Idol Wally. Get well soon, Idol. O yan sentro ng Gumaca. Sabihin na naman ng mga hindi pa nga nakakarating dito wala naman daw ganyan sa Gumaca. Aray mo, kawawa mga kabarako. Ayan lalim. Grabe yung presyo ng gas dito sa may 97, 99 na rito sa Gumaca ang Petron. Release ng train dito. Ingat pa rin tayo dito, lalo pag nakamotor. Alam niyo naman yung bakal, modulas 100 na. 100 na ang unleaded dito sa Gumaca, loob ng Gumaca proper. Ito na yung nireblock na kalahati lang. Ito yung kalahati Ito yung kalahati, tapos na pinapadaanan na. Kalahati na lang. Okay, itong sa unahan, dalawang lane na Dalawang lane na. Ayan road updates natin dito March 30, 2026. Gumaca town proper. Pinapadaanan na ngayon. Nagawa na yung mismong kanto lang nireblock nila. Kasi sa bandang unahan, hindi pa. Ayan ano lang muna, kumbaga installment. Kawawa naman yung mga nadidisgrasya sa Gumaca bypass. Ayan ang sentro ng Gumaca tayo. Ayan ang updates natin sa ginagawang kalsada dito. Alright, okay naman yung mga release dito na. Pero madulas pa rin yan, kaya ingat tayo. Grabe ang gas dito sa loob ng sentro ng Gumaca. Ito lang mura, power oil 1991. Ginagawa na yung tulay dito mga kabrako. Ito kaya yung mga lubak kaya dito pinagtatapalan nila sa gitna. Pinaglalagyan nila ng tapal. Pwede naman palang gawin may tricycle biglang liko sa biglang kakaliwa madadadip si brother. One of the best view here sa Gumaca mga kabarako, itong area na to. Ingat lang pala, alalay pagka liliko tayo dito sa tulay na ito dito sa may overhead bridge. Tingnan nyo, dati pagdaan natin yung February okay pa yan, ngayon natuluyan na. Ibig sabihin may tumama na naman dyan. Pitik-pitik lang tayo mga kabarako, 50 to 70.
So far 39 na kilometer per liter na daw tayo. Talagang chill ride lang ah. Mga kabarako, light lang tayo sa throttle oh. Pitik-pitik lang tayo. Tapos momentum na lang. Tipid tips. Kailangan ng diskarte eh. Maalog mga kabarako, maalog talaga. Ito na lang Quezon, maalog. May tapal naman pero talagang maalog oh. Grabe naman. Ganito sa Tagawin eh. Tinapala nila tapos parang nangagabayo pa rin. Aray mo! Pero at least nakakadaan ka na kahit maalog. Kung medyo to naiihi ka na o kaya natatay ka na dito. Ay! Matik na. Pag angat ng puwet mo may naiwan. Aray mo, maraming nagsarado mga gas station. Tama oras natin, alas 12:18 ng tanghali. Ayun, kasabayan tayo rito. Alright, pagpasok natin dito sa Lopez, ganun din. Yan, napansin nyo yan, oh. Puro tapal yung biyak-biyak na kalsada dito. Okay naman, kaya lang masakit talaga sa puwet. Sakit sa tumbong ah. Kasi hindi pantay-pantay. Pero ito, oh, ingat oh. Ayan, puro tapal nga, pansin nyo. Puro asfalto mga kabarako yan. Oh. Alright, dito tayo sa ginagawang Lopez Viaduct. Lopez Viaduct. Walang ka-traffic ngayong araw. Tinapala ng buhangin. Ayan. Buhangin na lang mga sir. Alright ba tayo dyan? Alright ba tayo dyan? Alright pa sa tapal. Bugsak na yung poste mga kabarako. Pero at least kahit paano tinambakan nila ng mga buhangin, makabawas. Yes sir. Kanday Baba Lopez Quezon. Yan, pinaglalagyan nila ng buhangin mga kabarako. Yan o, pinaglalagyan ng buhangin. Ay! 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 Alright ba tayo dyan? Yeah! Alright pa tayo dyan. Yan, dito sa Calawag Quezon, puro tapal na rin mga kabarako. Mapahinga na si brother, di na kaya. Wow! Hindi nila tinapalan oh. Dami kasing tatapalan dito. Ang lalalim mga kabarako, ito nyo yun oh. So barangay Binutas, Calawag Quezon na tayo. Dito kaya, ay aray mo. Ito pa rin, Binutas, Calawag Quezon mga kabarako. Wala talaga, butas-butas pa rin mga kabarako. Binutas pa rin mga kabarako. Ano pa yan, National Highway pa yan ha. National Highway yan, napabayaan na talaga. Calawag Quezon, paboritong tambayan ng mga riders ito. Sandaan na dito sa Shell Calawag. Second gas up natin dito sa Uno Fuel Sumilang, Calawag Quezon. 4.6 liters at 93.50 pesos. 430 pesos all in all. Aray mo. So tingnan natin kung saan aabot yung yung pakalawang gas natin. Let's go! Hanggang Bicol na kaya itong second gas up natin. Kabarako. Tingnan natin yung tuloy dito kung tinapalan. Dito sa may sipay-sipay. Puti naman. Okay, nilagyan ng asfalto. Nice. At inasfalto na rin yung palabas. Pwede naman palang gawa ng ganun eh. Up! Akala kayo nasa Armageddon dyan. Akala kayo dyan sa gitna. Calawag Quezon yan ha. Si Rico. Hindi ko nakita. Nangyayari talaga yun. Uy, bagong gawa lang yun kagagawa lang, sira na naman agad. Ay salamat, tinapos na rin yung kabilang lane. Ang problema mga kabarako, ilang taon o buwan ang itatagal. Mga kabarako, ingat tayo dito barangay Madlandungan ito. Ayan, kita nyo naman yan ito yung dinaan natin, sira-sira ito ng February. Ngayon maayos na ayos. Ito na lang yung kurbada dito. May kainan pala dito. Ito yung brother. Umihiga naman kasi umaalan yung kalsada. Ito bagong gawa
Ah, okay. Ito yung sa Doña Aurora. Okay na pala yung mapa mga kabarako, okay na. Pero yung hanggang dito lang, yung hanggang sa may tulay, hanggang sa may tulay, sana yan, sinaganda sa may tulay, oh. Wala eh, pero wala nang budget. Ito talaga, kabayo. Dito lang yung nilagyan nila eh, halos lahat dapat lagyan eh. Ay! Aray mo, brother. Oops. Ay, Calawag Quezon yan ha. Aray mo talaga. Napabayaan na mga kabarako. Inubutas lang. Ito na yung wasak-wasak na kalsada pa approach ng gateway to Bicolandia mga kabarako. Kaya pagliko natin dito mga kabarako. Yeah! 136. Back to Bicol na naman tayo mga kabarako. Yan tamang oras, 1:42 ng hapon. So back to Bicol tayo. So pagkalagpas natin dito sa gateway, merong PNP border checkpoint dito. Sabi nila may kampo daw ng mga sundalo kasi dito. Ayan. So yung question kung nangaharang sila, hindi naman. And sira-sira pala ang kalsada dyan mga kabarako, kaya mag-iingat tayo dyan. Mga kabarako ingat tayo dito bago dumating ng Tabogon. Ay, wala na talaga mga kabarako. Grabe na. Di na kain daanin sa tapal yan. Paano mo tatapalan yan oh? Paano mo tatapalan yan? Wasak-wasak talaga eh. Tapos may DPWH field office sila dyan oh. Aray mo. Kung gusto mo na matiwasay na biyahe, pwede kang dumiretso dyan pero mahaba ikot. Kung gusto mo naman ng maiksing biyahe pero matagtag, kakanan ka dito. Regular 108, premium 109. Kung marami-rami kayong budget, dito kayo mag-stop over. Mura kaya dito sa bulaluhan na ito. Dito sa stop over ng Bobby's Liner, Barrio Mills. Alright, alalay tayo pagdating dito. Aray mo. Isang lane na lang gumagana mga kabarako. Wala naman silang tinapal dito eh. So dapat talaga dito dahan-dahan sa ayo lalo pagka tayo mga naka-scooter. Ayun oh. Ayos, loaded din si brother. Dahan-dahan lang talaga yung issue mga kabarako. Sila nga dahan-dahan eh, tayo pa kaya na motor lang. Ingat tayo, alalay tayo pag may mga malalaking truck. Paunahin na natin yung mga yan mga kabarako. Aray mo. Sarap. Dapat ganito oh. Ganito dapat. Ganitong espaltado, napaka-smooth oh, di ba? Oh yeah. Why? Oh, grabing butas mga kabarako. Dito literal na hagdan-hagdan talaga oh. Bakbakan yung malalaking truck mga kabarako. Wala ka mapuntan, kaliwat kanan eh. Dito buo yan oh. Santa Monica, talagang wasak-wasak yung kalsada. Pinatukutan bridge siya, may na-aksidente siguro dyan. Mga kabarako, yan oh. Ang gitna pa naman ng kalsada. Grabe. Wala na. Nabitin mga kabarako. Grabe talaga. Oh. San Vicente na tayo. Raulo ah. Kakahabulan yung dalawang tarantado eh. Grabe tong grabe talaga dito. San Vicente. Ayan ang kalsada yan eh.
Kamote, naghahabulan kasi. Kaya mahirap mga kabarako eh. Lahat alerto tayo lagi. Grabe. Kawawa. Grabe oh. Oops. Checkpoint. So Del Gallego, Camsur na tayo. Anyway, pagpasok naman natin dito, almost smooth ng kalsada dito. Halos walang problema. Ayan, napakaluwag dito. Alert na lang tayo mga nasa likod. Dito sa may Del Gallego, dito lang sa area ito. Ayan. Oops. Tsaka dun sa may approach ng Kilbay Bridge. Medyo sira-sira talaga ng kalsada dito. Lumang-luma na. Oo. Oops, okay. Inaspalto na rin sa wakas. Pero grabe talaga. Bukol-bukol. Okay, sarap sa mag-swimming Sarap mag-swimming. Naka-aspalto dito. Hindi halata napakadelikado yan. Parang bago lang yan eh. Ano oras natin? 2:55 na ng hapon. Bahay na tayo ng Ragay. JRS Ragay, Camsur na tayo. May mga tapal naman na dito. Oops, pero ano yun oh, dami pa rin naman oh. So dito na tayo sa boundary ng Ragay tsaka Lupi. Naghalo-halo lang tayo sandali dyan. KO 325 plus 645 Lupi Ragay boundary. Let's go, tuloy na tayo mga kabarako. Pagkadadaan tayo dito sa Andaya Highway mula Tagkawayan hanggang sa maka-exit ng Sipokot, dapat umaga talaga mga kabarako. Matik na yan oh. Pagpasok ng Lupi oh, sabi tinapalan. Hindi kasi kayang tapalan ng malaki yan mga kabarako oh. Oh. Dito nadali si idol natin doon sa may Vilcruz, si dito pero Lupi Wally. Tingnan mo, daming butas oh. Pumasok talagang gulong mo dyan, aray mo talaga. Ayan oh. Oo. Yan lang ang budget eh. Buhangin na lang eh. Ayan oh, buhangin lang oh. Palabang ka mo dyan brother.
Sabi ka makaan. Ay. Dito na tayo sa dalawang kambal na tulay mga kabarako. PNR Overpass Bridge. Aray mo. Dito na yung umaalog na tulay mga kabarako. Makuka Bridge mga kabarako. Grabe. Yan, Bulawan Senior, Lupi Kamsur. Umabot naman ng Holy Week. Kasi kung hindi umabot, talagang kawawa sa traffic mga kabarako. So ang question na lang dyan kung gaano katibay, kung ilan ang itatagal. Kawawa yung tricycle. Ito Kabutagan Kabutagan, Lupi Kamsur. Aga naman. Apakasaki. Ay! Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Sige, huwag kayo magdahan-dahan dyan. Pare-pares tayo dyan. May mga tapal naman ng asfalto. Pero, maraming space ang hindi nalagyan. Scooter talaga dito. Parang nilagyan lang ng kulay. Aray mo! Oras natin 4:37 ng hapon. Manangle, Sipokot Kamsur na tayo. Gawa na pala yung kabilang lane. Wala pa to pagdaan natin nung February. Ngayon meron na. Talalay pagliko dito sa kurbadang bahaging ito ng Manangle, Sipokot Kamsur. Ayun, mapapansin nyo. Ano kaya nangyari na naman dito sa JNT Express na ito? Nadali na naman dito. Isa sa pinaka deadly na kurbada dito, itong part na ito. Tapos sira-sira pang kalsada. Dangerous curve ahead, 150 meters. Ay, mapapansin nyo, halos di mo makita yung kasalubong mo. Tapos palusong parehas. Kaya napaka-delikado. Ano kayong gagawin dito mga kabarako? May bago na naman. Alright, another deadly curve. Dangerous curve dito sa bayan ng Sipokot. Pag-exit natin dito sa may Malangog Bridge. Yan, napaka-blind ng kurbada dyan. Alright, going to the left, going to the Sipokot town proper. Kanan tayo dito. Going to Partido area, Naga City, Albay, Sorsogon, Visayas, and Mindanao. Bagong jogging na naman pala mga kabarako. Tabi-tabi ni Silit yun. Dito na tayo mga kabarako sa Tara Bigeto Bridge. 4:53 ng hapon, bayan ng Libmanan na tayo. Pasok natin ng bayan ng Libmanan. Alalay tayo sa mga sirang kalsada dito. Tagal ng sirang kalsada dito na nag-cave in. 6 years na tayong bumabiyahe. Ganyan pa rin. Para mahuhulog ka na lang Kabayan boy, shout out from Bigeto Nuevo, Libmanan, Kamsur. Ganda ng hapon dito sa may Libmanan. Ganitong oras. Yeah! Ngayon lang tayo nakarating ng ganito kaaga. Sa tinagal-tagal lang ilang buwan na biyahe natin. Dumadaan tayo dito, gabi na. Ngayon lang tayo nakarating ng maaga-aga mga kabarako. Bayan ng Libmanan. Wow, ang luwag na mga kabarako. Napakasarap na magbiyahe dito. Napakaswabe pa ng kalsado. Walang kalubak-lubak. Ingat lang sa mga kurbada ng Barangay Sigamot. Going na rin ang widening pala dito.
Yun oh. Nice. San Isidro Bridge, San Isidro, Libmanan, Camsur. Hindi pa rin tapos yung ano dito. Sira na lang yung kalahati. Hindi pa nagawa yung kalahati. San Isidro Crossing, San Isidro, Libmanan, Camsur. Yung papunta ng sentro ng bayan ng Libmanan. Ito yung ginagawa ng pagdaan natin ng February, mga kabarako. Tapos na yung kalahati. Ito dito, yung rami yun. Parang silan doon. Pambolo Nuevo, Libmanan, Camsur na tayo. Pambolo Nuevo, Libmanan, Camsur. Galing tayo doon. Punta na tayo ng Naga City. Pamplona na yan, Pamplona, Camsur. Napakaganda ng hapon pala dito. Lalo ganitong buwan, oh. Green na green yung paligid. Ayan, oh. Pamplona, Camsur na tayo. 5:20 ng hapon. San Vicente, Pamplona, Camsur. Ay, shoutout yung mga followers din tayo dito. Tambo Crossing, Pamplona, Camsur na tayo, mga kabarako. Going to the right, going to Pasacao. Going to the left, going to Pamplona town proper. Straight ahead, Naga City tayo. Alright, 5:31 in the afternoon, San Fernando, Camsur. Mag-iingat po tayo, mga kabarako. Dito sa mga Center Island, baka hindi nyo mapansin. Parang pang syudad yung ano nila dito, Center Island ng San Fernando. Tapos ang ganda ng kalsada. Wow, grabe naman. Bayan ng Milaor, 5:37 ng hapon, mga kabarako. So, ingat tayo sa mga mabilis na sasakyan dito, ha. Bakbakan. Kaya naman problema pag magandang kalsada at saka tuwid na tuwid, talagang bakbakan. Alright, Naga City, mga kabarako. Mga Bolo Bridge na tayo. Main bridge papasok ng Naga City. Going to the left, Naga City proper. Straight ahead tayo, going to Partido area. Tama oras, alas 6:02, mga kabarako. Ang mayari pala ng Vista Mall ay si Manny Villar. Going to Pili, Camsur na tayo. Tamang oras, alas 6:13 ng gabi. Liko na tayo dito, mga kabarako. Dating gawi sa Pili Diversion Road. Alright, ano yan? Pili, Camsur na tayo. Hindi tayo magkakape. Liko na tayo dito. Going to San Jose, mga kabarako. Inabot na naman tayo ng gabi, mga kabarako, sa ating biyahe. Pero at least hindi masyadong gabing gabi. 6:26, mga kabarako. Gamit natin TDD Rogue Phantom natin. Yung tamang oras, alas 8:01. Kumain lang tayo dito sa Sayap, sa may bayan ng Tigaon. Katabi lang itong 7-Eleven, tsaka nitong Bicol Petroleum. Ayan, sentro ng bayan ng Tigaon. Shoutout sa mga taga bayan ng Tigaon. Maaga pa, kaya marami pang tao. Kaya tayo sa may Kasuna ba to? Puntang Kasuna dadaan. Yung kalsada, sakop ng ilaw na to, mga kabarako. Ayan, oh. Alas 8:15 ng gabi, mga kabarako. Dito tayo sa aming bayan muli ng San Jose, Camarines Sur. Ayan. Back to my barangay. Yan, maraming salamat, mga kabarako, sa pagsama niyo sa amin sa buong maghapon at sa gabing hanggang gabing ride na ito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, mga kabarako. Yan, welcome back to my hometown, Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur. So yun, maraming salamat sa Panginoon sa paghahatid sa amin ng maluwalhati sa araw na ito. Yan, tulog na yata back ride ko, mga kabarako. Huwag kalimutan panoorin, like and share ang ating mga videos. Subscribe to our YouTube channel. Hit all notifications para updated kayo sa lahat ng mga travels, vlogs, and rides natin. And pakipalo na rin tayo sa Facebook, Team Barako Moto Vlog. Maraming salamat. Wala dito sa aming barangay, Renzi Rob, Team Barako Moto Vlog. At back ride kasama natin si Mrs. Barako na tulog na. Nako. Papalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Good night. God bless. And ride safe.